Welcome back mga kalapatids, dito pa rin sa Insulof TV. And for today's video nga mga katropa, so ito nga ating mga alagang kalapatis. So kakabababa lang nila galing sa kanilang liparan, no, mga tropang kalapatids. So magparonda tayo mga tropa. So ngayon nga ipapakita ko nga sa inyo yung ating pag-gift bird, first gift bird natin sa Bio Research Bio Pigeon. So pupunta tayo dun sa ating loft mga tropang kalapatids. Ayan, so samahan nyo ako, tara na. Dito ho muna tayo. Vlog, explain ko lang. Pigeon Products and Accessories Supermarket. Lahat ng produkto dito, hindi ho sa amin. Kung may kakilala kayo o kayo gumagawa ng product for pigeons, pwede kayong magpa-accredit dito. Dahil hindi lang po national market ang ating hawak. We have our national and international marketing group. So, sana ang mga gawang Pinoy ay mapadala ho namin sa ibang bansa. Lahat ito pagmamayari ng Kalapatids din. Isa sa may produkto dito, kung kakilala nyo si Mr. Eduardo Noble ng MMFC. Product ni Eddie andito. Ito yung kanyang sikat na Eddie Noble Taiwan Breeding Cage. Legit Eddie Noble Taiwan Cage. Yan. So, ayan, lahat ito, lahat ng product dito. Pwede isang post muna tayo dito, papapicture lang tayo. O, dito, tabi ito. Pwede nyo gawin na kung gusto nyo. Take video lang tayo. Voice record nyo na lang. At least mapag-isipan nyo din yung sasabihin. Kung gusto nyo, tapos yun, panggitin nyo na rin. Sabihin kayo ng mga kalapatid sa mga produkto pang kalapate, pwede magpa-credit dito. Yan. Gusto nyo? Siguro nyo na yan. Pakita nyo lang. Dito. Level 1 na tayo eh. Sana maging zero pandemic na tayo. Because we are conducting free pigeon seminar. This is our seminar home dining hall. We are conducting free seminar every 2 weeks, Friday. Sana lang matapos na itong pandemic natin, libre ang seminar. Capacity is 200 persons. Libre ang seminar. Ang topic sa seminar are generic pure line breeding. Genetic pure line breeding. At kung may ibang company na magdi-display dito, bibigyan din namin sila ng slot to promote their products. Kung may kilala kang ibang mga gumagawa ng mga pangkalapate o welcome mag-display, pwede sila mag-introduce ng produkto nila dito. Pag inabutan ng tanghalian, libre tanghalian. May naka-attend na ba na seminar dito lang?
At yun na nga mga tropang kalapatis, no? So ito yung nilagyan ng ating first gate bird mga tropa. So ito dito natin muna nilagay yung ating white Trenton mga tropa. So ito medyo naano sa araw, no? So medyo mailap siya. Oh my god. Yun ang mga tropang kalapatis, no? Ito yung ating pag-gift bird sa Bio Research Bio Pigeon mga tropa. So masyado siyang mailap. Ayan. Dito nga natin lagay. No. So yun na nga mga tropa. So ayan. Yung ating Bio Research Bio Pigeon first gift bird natin yan mga tropa. So ayan, so dyan muna natin siya nilagay sa viewing area. So napakailap mga tropang kalapatis. Sobrang ilap niya. So baka tistisan natin yung kanyang pakpak, so baka makawala yun, mawawala pa, sayang. Ayan, yung ating first gift bird. So gusto niya yung lumabas, so nasa labas yung ating mga warriors mga tropa. At meron tayong mga tinuturuan ditong dalawa sa double trapdoor mga tropang kalapatis. Ayan. Hindi sila makalabas dahil sarado yung double trapdoor natin. At ito yung isang Black African. Ayan. Nandun yung isang Black African at yung high milling mga tropang kalapatis, no? So hindi sila makakalabas. Tinuturuan muna natin sila dito sa trapdoor. Ayan, mga hingal na hingal, oh. Yan yung ating mga warriors mga tropa. So tambay-tambay muna sila dyan. So ayan yung iba. Yan sa landing board natin. Yung putol yung paa. Ayan, hingal na hingal. At ito si Tiger. Ayan. Ayan guys, kasama ko ngayon si Sir Insulof TV and subscribe niyo po yung channel niya. Thank you po. Subscribe nyo na. Baka subscribe pa ng iba. I can learn how to